What's up mga kapriti? Inaantay ko po yung delivery from GC Premier Products. Ay, ayan na pala si Kuya Tuktok. Yung poging Tuktok driver na maghahatid ng aking in-order. Ayan, ganyan lang kabilis guys. At ang bilis niya lang akong nahanap. Hindi siya naligaw. So, andito na sa atin guys. Hawak na natin. Maya-maya ay i-unbox na natin ito. One eternity later. Hello mga kapriti. Umpisahan na natin ang ating unboxing. So, eto po ang dineliver kanina. Okay, tingnan natin kung anong laman nito. Gagawa tayo ng sarili nating design. Ang laman niya ay charang! Ito ay copper mask. So, dalawang peraso siya. I-unbox natin yung isa lang muna. Kasi isa lang muna ang gagamitin natin. So, guys, kung anong laman ng ito. Okay. So, ayan. Wala na siyang laman. Okay. Sa isang package, ayan siya. So, bubuksan natin. Okay, meron siyang you got the original copper mask. So, congratulations. You've got the original copper mask. Ito yung card na i-validate mo yung copper mask mo kung ito ay original. Kung original ba yung copper mask na nakuha mo. So, gamitin mo yung card para i-activate mo siya. Okay. So, mayroon siyang isang card. Then, mayroon siyang guide. Guide siya kung paano mo i-design yung iyong copper mask. So, yan siya guys. Kung paano mo siya i-design yung copper mask mo. Okay. Then, meron din siyang makulay na stickers. Ayan. Mga stickers na gagamitin mo para i-design doon sa iyong copper mask. Ayan siya. Okay. Meron siya mga ayan. Para ma-i-design mo sa iyong copper mask. Okay. Ang sunod. Then next, meron siyang ito yung pagdidikitan mo ng iyong sticker. So, ito yung pinaka nasa ibabaw ng ating copper mask. Follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love to give, something's telling me this time, baby, baby, now. Next, meron siyang okay, ilalagay mo dito sa loob. Okay, design. So, ilan ito? Ito siya, pwede ito siyang labahan. So, meron siya guys na 1, 2, 3, 4, 5,
5 na brown o gray, 5 na white, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ito guys ay ilalagay natin siya dito sa ilalim para meron siyang protection ng silalim. Pero ito ay pwede siyang labhan. So, pwede siyang labhan. So, meron siyang 10 piraso. At saka, ang last ay meron siyang 2 tali. Diba? Ikabit mo doon sa iyong tenga. Ayan guys, ang laman. Medyo late na. Bukas na lang natin siya i-design dahil medyo late na ang oras na. So bukas na lang tayo magde-design ng ating copper mask. Ngayon ay unboxing lang muna tayo. So, salamat sa panonood. Hanggang bukas ay magde-design tayo. How to design your own copper mask. How to style your copper mask. Okay, ganun. Bye! Bukas ulit. Maraming salamat sa panonood. Laging tandaan na ang buhay ay nag-iisa lang, kaya lagi natin siyang aalagaan. Bye! Salamat sa inyong panonood.